No, so nandito tayo ngayon sa JC Premier Greenhills sa Kayland Plaza. Ayan. So may kasama ngayon tayong toktok rider. Pinayagan tayong ma-interview siya. So sir, ano pong pangalan niyo, sir? Pangalan ko po sir ay Russell C. Basi po. 37 years old. Matagal na, Sir Russell, matagal na po kayong nagto-tok-tok, sir? Nag-start po ako sir mga August 2020. Ilang ano na? August August 2020. 2020. So Nung nakarang next year pa. So nung August pa pala meron ng tok-tok, sir? Hindi sir, bali parang bago pa lang ako. Pero matagal na po to sir eh. Itong sa may JC Premier. Pero yung tok-tok apps na yan eh medyo bago pa. Pero itong mismong JC Premier ang pinagkukuhanan namin ng biyahe, medyo matagal-tagal na po. Ano yan, sir? Sa Makati at saka dito sa Greenhills kayo kumukuha? Or dito lang sa Greenhills? Dito lang sir. Dito lang sa Greenhills? Dito lang sir. So, nakita natin si Sir Russell, maraming deliveries. Ilan ang deliveries nyo ngayon, sir? Ngayon sir, ang nakakuha ko sa taas ng delivery, 15 delivery po. 15? Pero hindi naman po araw-araw na ganun. Minsan po kasi, ngayon po medyo matumal ngayon si Toktok, si JC Premier. Minsan po yung booking na nakukuha po namin dito sa taas, minsan araw 10 deliveries lang. Pero ang pinaka-minimum po talaga is 8. 8 deliveries ang 8 deliveries minimum. Sa 15 deliveries nyo naman ngayon, sir, magkano po ang income nyo ngayon? Ngayon sir, sa non-COD po medyo 1,020 po yung yung tawag nito, yung bali income ko. Pero labas pa po yung COD kasi may COD pa po ako sir eh. Yes sir. Bali ang COD ko ay pumapatak siguro ng mga 2,2. Bali 1,2. 1,2, so 1,200 plus 1,020. Pero hindi ko pa sure sir kasi nandito sa resibo ko kanina. Bali ang nakwenta lang po dito sa taas, dito sa may cashier po namin yung mga non-COD, pero yung mga COD sir, kami na po ang maniningil dun sa client. Pero hindi ko po alam kung sure po talaga na 1,2 po lata kasi hindi ko, ayun lang po estimate ko. Estimate, so Opo. Bali pumapatak po siya lahat ng mga tuto, tapos babawasan pa ng top up na 500 yung sa load po na doon po kinakaltas ni Toktok yung bali commission niya sa bawat mga biyahe po namin. Bali mga po siya sir, mga 1,700 plus. Wow, so mga katoktok, ito po yung mga deliveries niya. Yan po yung mga deliveries nyo, Sir Russell. Sir, nandito pa po, nailagay ko na po sa loob po yung iba. Nalagay Kasi, na po sa loob. Ayan mga katoktok, so kompletong-kompleto si Sir Russell. Naka long sleeve ng toktok, saka syempre meron siyang toktok bag. So maraming salamat Sir Russell sa inyong oras. Syempre po, maraming salamat po. Do not forget to like, share, and subscribe para updated po kayo. Weekly po ako naglalabas ng video tungkol sa Tok-Tok riders at operators. Salamat po. Salamat sir, salamat. So ayun mga katoktok, talagang talaga ang gaganda naman ng advice sa atin ni Sir Russell. So syempre pinapalakpakan yan. Ayan, parang magic lang, may pinindot lang, pumalakpak na, no? Joke pala yun, joke. So syempre, abangan nyo po hanggang dulo ng video na to, meron pa pong mas magandang advice si Sir Russell. Ay, bago ko pala po makalimutan, meron po kasing nag-ask sa akin na question sa operator. Ang question niya po is, kung si rider ba po ay kukuha ng booking sa JC Greenhills, saan po mapupunta yung top up nun? So, ang sagot po doon, yes po. So good news po para sa mga operator po So si operator po ang magta-top up kay rider. So yes po, meron pong kikitain si operator kung kung under po kayo ng operator. 'Yon. So dire-diretso na tayo
yung advice lang, yung advice pala po kasi ni Sir Russell, pag kumuha kayo ng booking sa JC Greenhills para mas malinaw siguro, para mas ma-explain ko po sa inyo ng mas mabuti, pakita ko lang po yung no? Pakita ko lang po yung aking phone. Yan, yung aking phone. Yan, yan. Tapos anuhin ko, tapos anuhin ko po, imi-mirror ko. Yan, so nasa likod ko yung phone. Yan, so syempre, mawawala muna ako. Tapos magpapakita ako ulit. Yon, no? Medyo anuhin natin, ito yung ito yung aking phone, yan. So, palakihin na lang natin, para naman makita nyo ng mas malinaw. Mali, dito. Dito pala. Wala ko doon. Dito pala, dito. So, ito po, kailangan po natin kasi i-download tong apps na to, tong floating clock. Ito po yung matinding advice ni Sir Russell. Kasi po, ang mangyayari po, sa video pala po, anuhin ko lang sa dito. Diyan. Hindi nakita. Diyan sa yan. Diyan sa videong yan, makikita nyo po kasi yan po yung unang labas kong video, yung step by step kung paano po kumuha ng booking sa JC Premier Office. Tapos po, in-explain ko po sa, dyan po, yes, dyan. So, in-explain ko po sa video na yan na kukuha po tayo ng booking at pupunta po tayo at bibigyan po tayo ng group chat. So, ang mangyayari po, pag nakapasok na po kayo sa group chat, ganito po ang dito pala. Diyan. Basta dyan. So, ang mangyayari po is, pag nakapasok na po kayo sa JC Premier GC o kaya group chat, ngayon po nasa group chat version 3. So, every magbibigay po ng link. Magbibigay po ng link, yan. Attendance version 3.0. So, ang mangyayari po dito, papasok po kayo dito sa link na to. Pagpasok nyo po dito sa link na to, ilalagay nyo po yung mga kailangan. Hilapan po natin, Jose. Yan. So, Jose Donato, kunyari po. Tapos, contact number. Kunyari po, yan. Tapos, birthday po. Kunyari po, yan. Set. Tapos, answer po ulit. Email address po ulit. Yan. Tapos, address po ulit. Anuhin na lang po natin, Medyo pabilisin na lang natin, Pagkatapos po niyan, ito po ang importante niyan. Before nyo po, eksakto po kasi dapat pagdating ng 7 a.m., eksakto po, kung sino po yung mga unang nakapag-submit ng eksaktong 7 a.m., sila po ang magiging number 1, number 2, number 3, number 4. So, napaka-importante po na dapat po yung oras natin, yan, ipakita ko lang, Napaka-importante po na i-download po natin yung floating clock. Bakit? Kasi po, yung floating clock, pinapakita niya po in seconds. Pero po, before nyo po i-download yung floating clock,
punta po muna kayo sa settings. Punta po muna kayo dito sa settings ng Android, no? So, punta po kayo dyan, tapos i-click nyo po siya. Yan. So, yeah. Baliktad. Joke ba yon? Yan. So, pagkatapos po, i-search nyo lang po yung date and time. Date and time. Tapos, search nyo. Tapos, lalabas po yan. Click nyo lang po, click nyo lang po ito, date and time. Yon. Tapos, ito po, click nyo rin ito. Yan. Date and time. Click po natin yan. Tapos po, automatic. Ito po, importante to, isi-set nyo po na automatic date and time. Use the date provided by the network. Yan. Ito, kasi ito po yung sinusunod nilang oras, So, automatic date and time. I-click po natin ito. I-drag po natin itong button na to. So, pag dinrag po natin siya, yan. So, automatic na po yun na, yan. Automatic na po yun na pati yung seconds, naka-ano po siya, naka-format po siya sa standard time. Yan. Tapos po nun, babalik na po tayo, Babalik na tayo sa floating clock. Ito po, yan. Floating clock. Ito po kasi yung isa sa, ito po yung malupit na advice ni Sir Russell. Siyempre, shout out po. Maraming salamat talaga, Sir Russell, sa mga malulupitang advice niyo. So, floating clock po, ida-download po natin to. Pupunta lang po tayo sa Play Store, tapos search lang po natin floating clock. Ganito po yung itsura ng icon niya, Yan. So, tapos po, i-click po natin to. Yon. Napansin nyo, nung i-click nyo po, lumabas na po yung oras at saka yung in seconds. Importante po, Importante po na lumalabas po yung seconds. Kasi po, mamaya po ipapakita ko sa inyo kung bakit po siya importante. Yan. So, nakaano na po to. Itong floating clock, nakalabas na po yan dyan. Yan. So, after po nun, punta tayo sa GC ng version 3. Iaano nyo po to. Yeah. So, titingnan nyo po na pagdating po ng 06, isusulat ko, Dapat ang i-click natin siya ng 06, 59, medyo medyo pangit lang ako mag-drawing. Yan. So, dapat po, i-click natin siya ng ganyang oras. Pag dumating na po yung oras na to, 09:58, so, saka po natin ipipress yung submit. Para po tayo yung mauna doon. Pero factor po ang internet speed. Ulitin ko po, factor po yung internet speed. Mas maganda po naka-Wi-Fi po kayo. At malakas po yung signal ng Wi-Fi. Kumbaga, nasa bahay kayo. Actually, mas maganda pag nasa computer kayo para mabilis po ang bato.
Kasi po kung 4G po, medyo ano po, baka po ma-delay ng mga 1 or 2 seconds. Sinabit nyo nga po ng 6 o'clock and 59 minutes and 58 seconds kasi po yung pag-click nyo 1 second tapos pagbato doon 1 second din. So, makakapasok po kayo sa eksaktong 7 o'clock. Kasi po, importante po, dapat po makapasok kayo at least sa top 50 para more or less, actually dapat talaga sa top 40 kayo makapasok para sigurado na meron tayong makakuha tayo ng booking. Pero minsan po hindi rin inaabot yung hanggang 40. Pinakamaganda talaga top 30, top 20, top 20 tayo makapasok para sure ball po na makakuha tayo ng booking sa JC, no? So, yun po ano. So, mas advisable po para sa akin, mas maganda po na syempre malakas yung internet signal natin sa bahay, tapos naka-format po dapat, naka-format yung relos nyo, adjusted po yung oras. Tapos pagdating po ng 58 seconds, automatic waiting na lang tayo dyan sa oras na yan. Automatic submit na. Tapos after 4 hours po, doon nga po sa video na to, sa video po sa nauna kong video, so kung papaano kumuha ng booking sa JC Premier, so doon po in-explain ko naman po doon step by step. So, ganun po, ano, napakita sa taas, paano kumuha ng booking. So, last pala po, last na advice po, ano, last na advice po ni Sir Russell is, taka lang, anuhin ko na lang to. Okay na to mga katoktok, ano. Yan, so, labas na ako dito sa aking sa aking clock. Tapos kunyari mag-aano ko. Kunyari na lang magko-clone ako. Yan, 'di ba? Para akong clone, dalawang tao. Yon, 'di ba? Oh, 'di ba? Para ako naka-clone, dalawang tao ko. Ano ba 'yon? Joke ba 'yon? Ayun, so mga katoktok, ano, ang advice lang po pala ni Sir Russell is tiyaga lang raw po. Syempre sa una, medyo malilito pa po tayo, hindi pa po natin alam kung paano po ano, pero tiyaga lang raw po, mapapasok din daw po tayo sa top 20. At saka napaka-importante daw po na meron tayong insulated bag at enough yung load natin pag pumunta tayo sa JC office. Kasi po, pag may insulated bag po tayo ng 20 by 20 at binigyan tayong maraming booking, hindi tayo mamumroblema kung saan natin ilalagay yung mga deliveries na kailangan natin i-deliver. So, yun lang po. So, salamat po. Thanks for watching and see you next video. And